Murag gikuan jud sa tato ba. Tapos pag mag-iyak, isipin na lang na spekulan. Ano yung kulang? Ikaw. Parang nagpapaksin ka lang ng pagpalagay mo na... Masakit ko yan, hindi. Masakit ba daw? Hindi naman. Uwe. Luluha ka lang. Ala ka, Betsy. Tawag na. Pero yung isa dito kanina wala naman. Siyempre, Nag-usap-usap. first time kasi. Parang nasa mo nang mahiwala yan. Isipin ko nga lang yung 5 taon na ginawa niya. Sige kuya. Parang mag-iyak ako kuya. Diyos ko, Lord. May anesthesia na kuya. Lalagyan na siya. Hindi na yan yung sakit. Hindi. Pwede bang mag-live? Live ka sa ano? Mag-live sa Facebook. Mamanhid ra ka kay di gutom. Isipin lang nga ako nga. Isipin mo lang pinaksip ka. Isang oras pa lang nilo. Nagpasakit sa... Walang hiya. Tapos, Tapos ang sabi pa, pinakasalan lang daw niya pero hindi niya mahal. At ngayon, chat ng chat pa sa kanya. Namimiss daw siya, gago. Nangiyak talaga. Nakasal siya, nakatapos. Oo. Full storage hindi. Ha? Full storage. Kung Sinabot kami. kasi nga Kung wala akong yung sampo, meron lang kalakati. hindi lang ako. Pero talaga. Ang puti. Madalaw. Yung pagkakas. Pero mapil na ko ang kasakit. Wala lagi gugma to. Guys, tapos na daw kasi masakit. Si Kuya na may sinag. Hi, Lynn. Kita ka? Kita ko. Tapos nag-drive. Pinaka-imli. 4. Ay, 150. Ang 50. Good luck. Turut dyan ini na mamanya. Hi Lynn. Hi Sam Ventura. May tubig pa na ako. Hi Marge. Kaya nga, nakikiliti nga ako eh. Hi guys, salamat sa pag-watch.
Una pa ko magpatato ko. Dua o. Makita lagi ni tanda. Ito dito ko rin sa kuwan ba na? Yan po, sa Hindi taas. taas. Uniform pero sahay man. Kita gano. Dili rin. Dili siya sakit. Murarag, masakit pag mag-virgin na. Dili sakit. Pero di ba bawal daw ito pag mainit? Pag mainitan ka. Ah. Grabe. Dili siya sakay, dili na ako mag-feel. Sige, San Ventura, ingat. Ingat ka dyan. Dili na ako mag-feel. Sakit siya gamay, pero makaya ra. Pero dili kayo sakit. Kaya na po. Pag sa likod sobrang sakit. Ano mo sa likod ko? Ito ang man. Sa likod din ako sa to. Pero sa'yo, masakit. Hanggang hindi matapos. Oo. Baka malaki sente. Oo. Kahit Hindi. Masarap. Ano, GB? Magbili pa kami ni Christy ng pang-swimming niya. Eh, syempre, di ba, sa Pizza 15, punta kami ni Rosal Carlo. Sinabihan siya ng impacta. Titingnan, pag matapos kami maaga, pupunta kami MOE. Oh, sana all mag-GBR. Sige. Ako, oo. Tapos sunod nito si Lovely. Hindi po. Hindi yan katipin Sa the same time. O sige. Tawag na ako sa'yo mamaya. Sa... Oo. Sige po. Bye-bye. Hindi na sila ipakot. Oo. Dili bang pud ni kay dulalas dili. Ana sila masakit pa daw og bulagan. Na-carry naman pud na ko. Dili, pero mapil nimo ang kirot. Ayan na ba? Parang kinusian sa mama. Asa ka sunod na rin? Oo. Kain?
Abot may din mga 11 pa mag ay oo mag 11 pa lang. Kaya o mga unidad gutom mo na to niya. Nakamanggit isa na una. 11 kayo mga appointment na. Pangisa po mga pagdala. Kami hangad-hangad dito sa suko. Asa sila dapit. Nung 2019 pa. Tapos hanggang ngayon, wala na. Tapos Hirap na yan? umuwi ngayon. Years na pa yung pare. Baka sa June nga, Tama. umuwi ako magbabakasyon. Sana wala nang ano. Jay. Ang hirap umuwi dahil hindi kagaya nung pag-uwi ko na punta lang ng ano, si Para tapos papaperma lang yun lang. Ngayon, Ang daming papel na yun. Yung video. Ha? Yung video. Sa Misamis ba saan ang kanyo? Airport. Usamis. Ang may May airport sa Usamis lang. Pero dili siya international.
Tapos na? Gusto mo pa? Video mo. Video mo, Gamay bebe. rin butang. Gagawin ko. Gamay rin. Infinity ra siya kapit pangalan. Pangalan mo. Yung sila kasi butang gamang pangalan siya yung passion. Pero gawin ang pangalan. Magdumag. Lagay ko yung tawagan ng dalawa. Kung halimbawa man maghiwalay kami, hanap ako ng ibang lalaki, yun parang tawagan namin. Pwede. Para automatic meron na dito. Hindi mo kailangan bulan. Oo nga. Sabi nga ni Kuya, huwag na yung pizza. Di kung may pizza, di pwede din. Sagutin ko sa pizza na ano. Ren. Kaya may sauce na. Hindi matangkay. Ay naman lang. Ayaw mo naman lang. Patatok ako. Sabod na lang bulan. Okay na kaya? Hmm. Babe, mamaya hingin ko yung gamot. Ah, saan? Bakit naman ang gamot? Siyempre, di ba? Aalis nga kami. Pangalan ko lang. Dito. Ako na nakakaalam at saka yung mga lokal. Ganun. Hindi. Yung zipper ko nga, igaganon ko nga pag andyan si Tanto. Pag susuotin ko yung pangalan ko, syempre magdadamit ko ng t-shirt. Kasi yung amo ko matanda, grabe ka ano na. Kalistin. Eh, kaso matanda na siya. Okay lang sa mga anak. Siya kasi matandang babae. Tapos kami lang dalawa siguro. Ano siya.
Saan natin bandali? Ballpen natin. Magtatattoo ka na. Hindi masakit. Promise. Yes, amen. Tandaan. Ano pinasusabi mo? Hindi daw masakit pero namumula. Ano, nangiram mo ito ko sa'yo. Ballpen mo. Punta na sila ng GBR. Picture. Saan na? Ay, wala. Taday ka pa. Dito sa ako, mga dog. Manhid na yata kamay ko sa lamig. Hindi, sa mga dagpo. Ito mo. Tapunta na sila. Oo. Ano dito yung D? Tapos, Kamusta yung kid? Parang sakit ka siya, pero siya bang kulit-kulit. Masakit kasi parang ginagawa. Masakit pa ang magpabukas sa sarang Masakit na siya sakit pa rin siya. IE, no? So, gabi lagi. Adlaw na ako gabi. Ayaw, ikuan sa WhatsApp. I-trap na lang. Hi, Jeanette. Andito sa tapo. Hindi pa. Si Lovely na lang. Oo, siguro. Sa ano? Sa may malapit sa mosque na malaki. Oo. Andiyan ba sa Dagong di ay Almaya? ni? Ha? Dagong? Hindi yan karayo. Si Lovely, si Lovely, nagtatato pa. Ako tapos na. Ako tapos na. Kumain ka na ba? Tapos, punta na sila ng GBR. Pupunta ka ng GBR? My God! Sir, ang itinitay daw. Sakit pala talaga. Ano, pupuntahan ka namin dyan sa Almaya? Parang uminit ulo ko ah. Kakain, tapos bibili nga si Christy ng pang-swimming. Babalikan ka namin gabi. Bakit? Pupuntahan namin sa Imelka. Tanong mo. Sunod pa. Layas! Malayo ba ito sa Almaya? Ang layo. Almaya na lang. Bus station. Sa bus station daw. Okay, papabalikin mo kami hanggang sakto. Let's say meron kami hindi kami sa meeting pa. Sakay ka ng taxi. Malapit na. Malapit na sa Dito. ano ba sa kanya bus? Andun na nga siya sa bus station. Relax ka ba? Saan ka ba?
Maya. Iyak mo. Hindi na ako tutulog luha ko eh. Umpisa hanggang matapos. Umiyak ka? My goodness. Alexa, baka naman babalag ka pa. Masakit talaga sa likod. Ewan ko. Magkuha lang ako sa sakit eh. Ano, pupuntahan ka namin dyan. Buti hindi dumudugo, no? Oh, sige, sige kasi si Lovely inaantay namin. Sige, kain ka na. Oo, sige, sige. Kasi dito lang kami sa Sakwal. Oo, dito, dyan lang. Ano ba gusto mo? Pupunta ka na ng Sige, tingnan natin mamaya kung matapos si Lovely. Hindi, maliit lang sa kamay. O sige, sige. O sige, kain ka muna dyan. Bye-bye. Ano ka nasa Nasa almayo nga ako, hindi na siya sasama kasi wala mo naman sa akin. Hindi pa siya makikita. Hindi. Dumaritso nga siya sa sige. Kakain mo siya kasi dito. Dumugo nga. Dumugo? Sis, okay lang niya. Ano nito na? Ote? Antayin na lang ako. Okay na sige. Pagpuntahan nyo kasi si Melka, mainit na, tapos malayo pa siya dito. Dili na nilagay ng bato. Wato mo ka naman. Sinong tumawag? Sing pa. Si ano, uy. Amo ko. Hello. Ha? I go 10. No. Ina ba, we go out in. Maybe I come 5. Maybe I reach in the home 6. We're here in Satwa. Where are you? I hear you. Pa. Ano yan tanong? Royal where? Okay. Bye. Wala naman din problema sa amin. Na-miss niya na na-miss niya. Lubos mo. Sunod na lang din. Magpatapit siya. Uulit pa. Ay, yun pala ang sinabi nila. Pag naranasan mo isang bisis pa pa ulit. Ang ito, babuno na. Kuya, nagre-retouch ka ba ng ano kuya, tato? Ano pwede gawin dito pagkatapos? Para mawala yung sakit. Ito nga ng gamot. Kamot? Mawala din.
Ayun, masakit pa na siya kaysa ano yung ako nga. Unod na. Gamot na pain reliever. Sana ka lang. Nag-COVID si mama. Basta po niya akong mama ka rin. Nag-COVID si mama. Dami ko yatang dugo. Ba't dumudugo? Ito lagi kay walay dugo. Hindi ko sensitive. Saan Ang dami Yung natin. Bisaya mo dahil siya tiyo. Saan ka sa Bisaya? Pag Bisaya. Oo nga, halos maraming ano dito na iba pa na sa Bisaya. Saan magpapatuto ka? First time? Oh, first time mo din? The first time. Tayo na first time niya. Hindi naman pinasama. Kirot lang siya. Mura na siya kahilakon. Kahilakon naka-besh. Hindi naman. Kaya tumulo ng luha ko eh. Ay, gusto ko sanang umiyak. Okay man, te. Okay naman. Wala, nice siya, te. Ano, tidak ko. Uy, sa... Tsaka na lang magpatato ko pagka pauli na ko. Nana, padak ko. 200. Nagpatato, hindi alam. Sabi niya, 150 lang po. 200 daw. 200? 100. 200? 250. May tato ka din, kuya? Sampalin kita dyan. Meron sa puwet. Gusto mo makita? Kung paano yan? Iwan ko? 100, sabi ni kuya. Hindi alam. Ang bilid ko. Ito. Tapos pag nagbulag mo anang laki ha, pag naay manguyab nimo ang tawagan gihapon ninyo ni udi. Ako yung suggest. Yung Oo. sa call sign na. Oo. Gusto siya kay balon na nga. Tapos kanira bas nila ka wala ra bay sikretong makuha namin matok para ba ni sa iyang amo. Oh, masuko na jud ko niya. Ayan ako. Mana. Tapos na yata. Excited besh, hindi pa yan tapos na. Isa pa lang. Tawagan ko nga si Mika, baka patapos na yan. Oo. May Pinoy food ba dito? May Pinoy food. Pinoy food. Kinain mo. Saan ba?
banda. Okay. Ang galing yung nakita ko natin dito. Yung barbecue. Hindi yun. Yung unang pinaseta natin. Kasi hindi pa rin natuloy. Hindi na ang pakisali sinapak natin. Hindi tayo. Ano ba na? Kuan kaya tag-isa. Sumulong kasi. Basta lang na lang. Oo. Sumugod mo. Magluod mo pa ayaw siya kantong. Ate, tapos na ko, te. Uy, wow, bebe. Tapos na day. Next ka na day. Ganda mo na yun. Okay lang, te. Okay lang. Kadungan na dito. Ang ganda nga. Kaya nindot hindi mo ate. Yung papalitan mo sa'yo? Di magpatato ulit. Hindi ko na. Ang ganda. Ay, wow. Kuya, may customer kang maingay. Pasensya na muna. Ayos lang. Bayad na po. Bayad na. Bayad na. Pila mo ha? Bayad tayo. Kuya, magkano sa kanya sa daan? May magkano pero may 100. Magkano daw pero mo ng buto po. Kasi ada ka ba? Ay, ata. Kasi 150 mo, ah. Mobile naman ito ang mobile. Tapos na kami. Saan pa? Kurang na 50 ate. Diyan na may mga. Sa hindi? Okay. Sige, pupunta. Oh, sige, pupunta na kami. First pick up naman. Bayad na kayo? Tapos na? Sandali, kunin ko kayo. Sige, bye ate. Bye. Sige. Kuya, thank you ha. Sige po. Sa susunod po yan. Next month ulit. Every next month yun. Ay, buksan ka daw niya. Hindi kayo makakalabas. Siguro hindi ka pa nakakapag. Kaya po. Supli daw ang mga ito. Check. Supli. Dahil konta niya, 50. Hey. O, na kami, te. Sige, sige, ingat. Dito pala. Sandal kasi. Ada ko mo dito.
75 eh. Unang talo. May bunga na rin. 75 na rin. 7 na. Ano na rin yun ang... May bunga na. Seven. One na eh, bigyan ko natin. Higit na. Dito. Naglagay ka na, no? Wala. Lagyan natin. Oh, alam mo na ha. Alam mo na. Napit ka na. Saan yun? Ganito. Dito. Saan ang magandang design? Dyan. Laro ba? Oo. Excuse me. Alaman niyo clean. Yan. Clean pin. Nanay ko pa. Kita naman notes. 10:30. 12:30. Ay, design mo sila na sa akin. Nasa, sinend ko sa WhatsApp. Pero yung butterfly niya, huwag lang masyado. Yung ano lang siya, para hindi masyado baka masakit na siya. Ganito. Oo. Ito na mismo. Yung contract. Sa tayo. Ayan siya.
tuwalay bati mo pa nakasapay. Ganyan kalaki. Huwag mo naman siya. Ganyan na yan. Ganyan na yan? Malaki? Ulitan ko. Liitan mo lang kung tiyo. Parang Takot ka. takot ako. Hindi, baka manok talit. Kumat ako ni kita. Magparabot na ako sa'yo ng pangalan bro. Kaya mo? Yan, agad. Inagal ko. Buli mo. Eh, pupunta, Amili ka magpresidente ka. message ko kanya. Tinignan talaga. Dito ko lang sa mga nilagay yung pangalan ko. Ay, pwede din rin. Ano yung totoo mo naman? Pero yung sa isip mo, andyan na yung sakit. Kahit anong bumanhid yan, hindi mo yun maramdaman. Kilala ko pa yun, uminom pa kami ng Red Horse eh. Tapos wala talaga. Alam mo nang masakit kasi talagang ginusto eh. Kailan pa magpagkanto ng arado? Ang dami ng kuyan pa to. Parang timang. Sa ano? Ito yung titig Jesse. Ha? Kahit kitain. Ajay. Ted. Balik. Ang dami ng sa nakakainan po. Kaya yung sa likod ko, isang oras to eh. Isang oras na to. Pag tunog pa lang nito, talag ng hantod ng humana lang. Grabe hilak na ako. Yung sakit, first time eh. Eh then may mga shade pa siyang yung shading ba, doon ako talaga bumigay na. Yung shading.
Pajari mo to. Ay, sakit. Yes. Yusuf, same water on my kitchen. Yusuf, same water coming on the kitchen, ceiling. Yeah. Okay. Kami project. Lamar na. Napon naman yung dito. Itong bayo? Mahal sa New York eh? Take mo gawin ka ng waga. Sa ulti mo, madamang wala. Tigil din mo. Pag di na may nagilak. Ikaw ba kayo palang pinabropitan? Dua daw din na. Masir kayo yung sakit ko. Ay, naman, ikaw sa kanila. Masir ko. May bropitan, stay mo dyan. Yes. Plastic bag, hindi nila nyo dito sa Dapat bike na kita yun. Well, medyo masakit dyan man. Medyo masakit yung tattoo mo. Ito. Basta mo, yung mga malalaman. Ano masarap? Dito sa labas ako. Kinaya nga ni Sally. Mahal ka Yak siya. siya eh. Kaya ni ate. Kaya. Umiiyak siya nun.
sa mga temperature na dito. Gusto mo yung liwag mo bro. Ay, hindi, nagpailot na. Dumangilot sa tangwa. Isang ibon pa lang natapos. Nung narigas kami nga ako, hindi mo. Pwede, ilo, pinakapag na. Baka may biyak mo ba ilo. Kapag nga kasi ka, quadrat kayo, kita mo yung ako mo. Lagi nag-perfect. Hmm, Baka below lang siguro yung idea. tangan.
sakit. Kung ano siya, sakit na ng pasakit na eh. Ulo pa lang yun.
isa na. Nakasurvive ako. Ito po basta. Sa likod mo lalo. Oo. Red. Sa saan? Dito ba niyo? Dito siya. Ah, dito. One. Talikod. Dito. Oo. Saan ang ano? Dito ako. Ano? Saan ba? Ganyan? Sige. Ito ka na eh. Ha? Talikan mo tayo mga may papapa. May patrans. Sige, ano mo po? Urine mo? Naiinggit ka na naman. Connect mo. Pa-straight ko lang siya. Ano ba ang matanda niya? Pas lang kung ganun. Parang- Ang hindi mo kasi ba ako? Picture ang ka.
Kasal po kasi. Pa-survive ka, te. Oo. Malapit na. Abutin ka ng isang oras. Hindi. Manonood na lang ako ng palabas. Paihi na lang. Naihi ako. Isoblida di ko ang kapero di karsan. Okay lang. Okay lang yung subo. Na? Okay lang yung subo. Una na yun. Basta may sublida lang ako dito. Diyan nga, gamitin mo kami. Tapos karap.
Na? Dakal?
Dito ba dito? Mapahimik siya. Talaga ang mainit ka na. Mate? Ako lang pala ang maingay. Mahimik ka ah. Ang hirap. Ano madugot ka na? Basilin lang ang ilagay ko nito. Mas maganda yung ano, yung Bipantin. Ano ito? Dipantin. Bipantin cream. Send ko sa kay ano. Para sa maga siya yan. Hindi sa para mas madaling mag-heal. Ah. Dipantin. Hindi yung pambata na ano? Hindi, meron yung cream. Ah, Meron kasi yung pambata. Yung sa pang-rashes. Dipantin, dipantin. Bipantin. Dipantin.
Meron kasi yung pambata. Ito siya, 100 mg. Nila ako kasi may isa. May tigta 30 ako. Nila ako kasi may isa taga-tanod. 3. Hindi ko ba Ha? Panting. Ligo-ligo. Here's born sa meditation. May laki ko dyan. Ito daw maganda. Taga-tanod. May kasi ligo. Ano talaga yun? Ano ang tawagin? Saan ang laban? Wala na ba? Ang hindi ko na yun. Anong lukot ka? Karban din ito may isang ano, karban na.
7? Okay. 8, 7. Kaya 7, 8. Bakit? Ano nangyari? Binasa. Pagkalitan niyo ng screen. Baka ano na yan? Mag-screen protector. Buksan. Hindi yan tumagos. Tagahan ito. Screen protector yan. Ano bakit? Kaya? Bakit mo yan? Gumagay yung video na yun. Ayun. Gusto ko rin pinagpagtatlo. Sama mo sa isang thing. Oo, naigit na siya. Yung good.
Kasi, hindi ko natin yung kadadala ko ng kitagpagin. Libre siya sa tatay niya. Hindi siya sabi ko, punta ka ng Dubai. Kaya kapag ako magpunta, susundutin naman daw yung pilan niya. Wala na ata sa test. Wala na. Yan. Yung Abu Dhabi. Oo. Wala na. Open na rin nata yung bus eh. Hanggang Oo. Batuta. Bukas under sa express ko. Gusto nga niyang pumunta dito at magpatato daw. Sabi ko, halika punta ka. Tama daw siya. Kaya mahal daw sa Abu Dhabi.
Ayun. Pero natin. Surprise ba? Magkano sinag? 5,000. Pinsin. Ay, meron pala. Akin na po. Ay, sorry. Send ko sa'yo yung gamot. Ah, sige. Salamat. Salamat. Ate, mauna na ako. Sige, para sige. Oo. Manager.
problema. Kami pa ayusin. Na-hold nga ron. Na-hold. Na-hold na dito. Kami pa lang yun eh. Singam namin. Magday. Message kayo ito. Lala domingo ko na. Makapagod kayo kita ang tagdaman. Yan ang tayo magpasindio nagtato. Bukman, gibanggat kayo ng gumakan. Vitamin ko damdaman ako sa ano. Vitamin ko damdaman. Ito ko natin. Namin nanunak ano ka nagpawit di last month. Ano na, kwadat ko. Message lang tuon na damdaman. Noon niya ti kumalat. Huwag nga ron. Ako dinamag, tagpay ka, di na pinalag yung balay. Nahul dito ko na. Yung inugda dito. Ibang ko. Namin nanunar ka nung nagpawit ni last month. Talimit na nga taas. Ano ka mo? Pawagitan. Isungati ko na rin dito. Tukad dito sa trabaho. Nung na-expect tulad ko. Lalo ka na sa trabaho. Kung pala ayusin alam naman. Nagpasilyo. Kailangan ka ano ito. Salary certificate. Mga mana ron. Turay mo lang ka na. Ha? Kamukha ko. Ang tumina noon. On shopping. Sa mga nagpawit nila. Hindi na, baka anak ko yung nagpapawit. Kasi pala, ayusin, magdaman. May system ko, wag ka. Nakasapas kayo? Ako naman yung bago yung ginatas na.
Dapat dami pa ng consider. Hindi daw. Napwede at dapat sumalabo. Tapos may bagay ni Diana ko eh. Tignan din pati elementary na nagbigat si Bobo na. Hmm. Grade 1 pa lang ni Diana kung na nagbigat module na. Nung nagbinukan ko. Pagpagpwa mo na. Subida. Pati nagdaba, bypass natin. Uri ni mama na minanong pinabulit hil-ini. Naka-lockdown ba kayo yan? Puro dyan lang lockdown. Wala ka rin eh. Ito, dama na tayo. Bagay lugar yung brawan tayo ito. Lockdown na. Lockdown ba na? Di ba? Mga mangkit tayo dang. Lockdown ba lang ang nakitaon? Masat na kasi bariyan. Yung wipis. Mano? Ah, Ada. Dapat yung PTDSWD, di ba? Pag ginisanda niyo na, baka nawat. Kung gani buko sa may dati tagayoba. shooting sa may Chabi. Taglaban ba ng Nagaman. Sino? Chabi? Nagaman na. Taglaban ba ng si Governor? Ano yung bubutusan mo sila taon? Siguro bang nagbubutasin ang nagbubutasan. Ayun, kayong umawat ko bang kan. Magpagda ko na. Yan ilumabalik nga ba yun? Awan, pinaglalaban? Tuna mo na ito?
Diba? Oh, ang sabi mo, ko tabra. Nagpile. May, no? Great, ano mo, gano'n. Ayaw na ka nakalaman. Ayaw na. Pala mo, palitan ni Joy. Ako. Ang maglapin yan, ayuda na ka na may sa trinig log. Oh. May isang ano, sliced bread, may isang nga trinig log. Naminahan mo nang yung lockdown ka, abra. Ang damod niya, abra, tinikan natin sa gagay sana, di kuliglig niya, pati ay, naglipa. Yung may gimpus ba siya, brain niya, kuliglig ka na sa freezer. Padang natin na ganay na yun. Traktor, gaya, kuliglig ka na. Ah, Pilar pala. Pilar. Hindi Pilar. Nagadating ko di Pilar. Dapat di paggapas na kastang eh. Ang pinagana di paggapas na di kastang. Brush cutter may gaya. Pila na ako, gaya. Pusda. May kumagib. YouTube na mayo. Ba, aga lang lang tumawag ka na tumawag na. Makataka yung bangko. Hello? Opo? Opo? Oo? Oo? Opo. Opo, nakita ko nga. Pupunta ako kanina dyan. Pero babalik na lang kami Oo. Balik na lang kami mamaya, sabi yung manager. Oh, balik na kami mamaya. Yung salary certificate, wala akong salary certificate. Oo. Kaya yung asawa ko na lang pupunta mamaya. Pumunta ako kanina eh. Sige po. Sige po. Sige nagpaulitak na. Sige na. Is
naisip. Ha? Napuro ko na naisip. May meta na bro no? The highlights na kasi. Siyempre, nasa oras na Bro, babalik na ano sa mati. Paano na? Pwede mo kita. Mag-na. So, pag-ibig ko na. Kayang kaya mo na Straight. Wala, sa bali man siyan kan. Makakasumot. Dapat tuloy. Kampung na. Statement ko ano? Kung kailangan daw karot-karot ka no ajay na hindi sa direct certificate mo prida. Yung pakatama yung manager dak na ano.
Colombia sampo na ito. Ito ba, latag yun ako ba ni Pagpawit? Hindi yun kita. Ito ba latag? Mga kita yung tulitan. Di ba? Pati bagay na rin ha? Nakalusot tayo bagay na sa bangko. Ang pakita ko magdami. Dito lang ko. Kasi transpas ko na. Kasi bangko magdito.
awit nila si Manay, ko niya ayan. Tapos din may strawan. Nagbatit na ako, picture. Ang lapit na ito, hindi yung paul ko na. Ano yung paul ko? Ang dako. Hindi ka rin nagpapapawid na namin. Tapos ang galing dalawa. Ano yung pang-statement ka? Malaan na ka?
Hindi kabel mo din ako. Na? Napunutan ni Panggan. Anong pagkukulan na amin? Yun ang kaya ano, balik. Biyag. Hindi mo, hindi pa para kami, hindi kami tuwing ka na sumuroy ka kilin. Biyahe at tagang bibig agi. Bisa ba kawas na Na? Gabas. Kanan? Hindi may isa. Nanti lumabot yung nandi. Kusada. Isa na yung may isa. Babae. Yay. Anak, ang bayad mo. Nakatakan hindi adik sa kuan eh. Adik sa karayong. Tagal mo. Hindi nigay mo ba sa akin? O naman, Ay, ganun. kita dyan.